Hi guys! So welcome back to our channel. So in today's video, tuturuan naman namin kayo kung paano maglagay ng subscribe and notification bell button sa inyong YouTube videos kagaya nito, nito at nito. Okay, pero bago yan, kung bago lang po kayo sa aming channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe our channel. And pakihit nyo na rin yung notification bell para naman ma-notify kayo once na may bago kaming upload na video. So tara, simulan na natin. Dito na tayo sa aking screen. So, ang gagawin nyo lang, pupunta lang kayo sa YouTube. Ayan, open nyo yung YouTube, tapos type nyo lang, search nyo yung green screen. Ayan, may tinype na ako kanina, green screen, subscribe button. Ayan, tapos pindutin nyo lang yan. Ayan, itong pinakauna, pwede nyo nang i-download yan. So, paano ba mag-download? Pindutin nyo lang yung share. Ayan, tapos copy link. Okay, pag na-copy nyo na siya, labas kayo ulit ng YouTube. Yan. Tapos punta kayo sa Google Chrome. Sa Google Chrome naman, type nyo yung save from net. Ayan. So, yung save from net is a YouTube downloader. Ayan. Pindutin nyo lang yung pinakauna. And then, copy-paste nyo lang yung kaninang, yung paste nyo lang yung kaninang kinopy nyo doon sa YouTube. Tapos, download. So, magda-download na siya. Okay, pag na-download na siya, punta na tayo sa, ayan na siya. So, punta na tayo sa ating, kinemaster. Ito. So, punta tayo sa kinemaster. Pinakauna. Ayan, tapos pili tayo ng background. Bawa itong pipiliin natin. Maglagay lang tayo ng mga 8 yan. Tama na yan. 8 seconds. Tapos, okay. Click natin yung okay. Tapos, layer. And then, media. Okay, punta tayo sa download. Yan. So, ito yung pinakauna. Yan yung dinownload natin kanina. Yan. So, yan na siya. Okay ulit. So, try natin na. So, ayan na yung ating subscribe and notification bell button. Okay, pwede natin siyang pwede na kung gusto nyo, pwede nyo siyang paliitin, pwede nyo siyang palakahin. Okay, nasa sa inyo kung saan nyo siya gusto nyo ilagay. Pwede nyo dito sa gilid, dito, o kaya sa gitna. Okay, yan. Tapos, gagawin nyo lang kung halimbawa naman gusto nyo na magagaling siya, yung parang gumagalaw. Okay, punta nyo lang yung inyong subscribe notification bell button dyan sa gilid. Tapos, pindutin nyo lang yung parang susi. Ayan, tapos urong nyo lang to. Ayan. Urong nyo lang ng dahan-dahan. Ayan. Tapos, ibalik nyo lang. Ayan. Tapos, pwede nyo na rin urong nyo lang dahan-dahan. Tapos, pwede nyo nang pindutin rin to ng dahan-dahan. Paandarin nyo na rin to ng dahan-dahan. Yan. Okay, tapos click OK. Yan, so try natin. Yan, so diba? Okay, so halimbawa naman, gusto nyo naman na itong subscribe and notification bell button ay pataas, pababa, kaya paikot siya. Pindutin nyo lang yung parang susi. And tapos, palitin natin konti kasi masyadong malaki. Lagay natin siya dyan sa gilid. And tapos, urong nyo. Tapos, taas natin konti. Urong nyo na naman to. Tapos, gilid na natin. Urong nyo na naman. So, dito naman. Urong nyo ulit konti. Tapos, baba. Ayan. Urong nyo ulit konti. Tapos, balik tayo sa gitna. Ayan. Okay, balik natin doon. Try natin. Ayan. Ayan. So, ayan na po siya. Ayan. So, ganun lang po kadali maglagay ng subscribe button and notification bell button.
Okay, tapos kung gusto nyo naman na hindi nakikita yung screen, yan, ito naman. Okay, here tayo ulit, gawa tayo ulit para mas makita nyo. Okay, pindutin natin yung download. Yan. Download. Yan. So, ang gagawin lang natin, balik lang tayo dyan. Tapos, hanapin lang natin yung dutin lang natin yan. Tapos, hanapin lang natin yung chroma key. Enable nyo lang yan. Tapos, pindutin yan. And then, check. Yan. So, yan lang nakikita. So, ayan. So, ganyan lang po kadaling magawa ng subscribe and notification bell button sa inyong YouTube videos. Ayan. So, maraming salamat po sa panonood at sana nagustuhan nyo po ang aking tutorial. Salamat po.